Yo, what's up mga ka-spikes? Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel na ito, ay welcome sa channel na matinik, ang channel na malupet kung saan pinag-uusapan natin ang pag-aalaga ng iba't ibang klase ng mga domesticated animal dito sa Pilipinas, kabilang na ang mga exotic pets. And for today's vlog mga ka-spikes, ay i-share ko lang sa inyo yung nanganak nating hedgehog. Meron tayong bagong panganak na hedgehog. Meron siyang tatlo anak. So gusto ko lang i-share sa inyo, pakita sa inyo. And to sa mga nagtatanong kung may binibenta tayo, wala pa po tayong binibentang hedgehogs sa ngayon. Dahil itong mga hedgehog na to, meron na silang may-ari, no? So abang-abang na lang po, meron pa naman nakasalang mga ka-spikes. So huwag na natin patagalin, simulan na natin to. And ito na nga mga ka-spikes yung ating mga bagong silang na haglet. Actually mga ano na to, 3 weeks old na itong mga to mga ka-spikes. So bago pala tayo magpatuloy, shoutout muna kay Miss Abigail Moyargas. So lagi daw siya nanonood, maraming salamat po sa panood at pag-aabang ng ating mga bagong uploaded na videos. And nagtatanong siya kung meron tayong alam na mabibilhan or breeder doon sa kanila. Hindi ko lang din alam kung saan po yung area niyo, ma'am. Paki-comment na lang po dito kung taga saan po kayo, baka may breeder tayong kakilala diyan, ma-refer ko po sa inyo. So mga ka-spikes, ito na yung ating tatlong bagong haglet. So update lang muna tayo sa mga haglets na ito mga ka-spikes. So, ang gaganda nila, puro sila high pinto. Yung isa yata average pa, hindi, high pinto rin. So, lahat sila ang gaganda rin, ah. Yung kanilang mga banded quills ay color ano, black. Tapos meron silang mask. Ito yung kanilang parent, no? Yung kanilang yung dam, yung nanay. So ayan po mga ka-spikes. So ito yung nilabas yung mga anak. So i-check na rin natin, gender na rin natin kung anong mga gender nitong ating mga bagong haglet mga ka-spikes. Ayun, so ito yung una. Gender, oh, female. Female siya mga ka-spikes. Si Mami Hedgie, oh. Mabait. Mabait itong ating Mami Hedgie. So female po yung una. Check natin yung pangalawa. So tumingi tayo ng tulong sa ating cameraman kasi mahirap pag tayo lang. So yung una ay female. Itong pangalawa, check natin. Mukhang female din. Double check lang natin. Ayun, female nga. Ayun, oh. So magkadikit yung ano, yung kanyang genital doon. Hindi, parang male. Male to, male. Pero masyadong malapit, masyadong dikit yung ano nyo. Male, isang female, mga ka-spikes.
So, tingnan natin yung isa, yung huli. May male at female na tayo, mga ka-spikes. So, ito. Pwede natin ito ibangga dun sa overo line natin para mas gumanda yung pattern. Mga ka-spikes, medyo ano muna tayo, tawag dito. Medyo kailangan natin ng tiyaga dahil nagko-curl sila. And kapag nag-curl na ganyan, mahirap natin makita yung gender. So, kailangan natin muna sila mag-relax. And doon sa mga nagtatanong kung gaano ba dapat katagal bago tayo mag-breed uli. So, pag nag-breed tayo, after winning, yung winning na tinatawag, yung pagwawalay. So, nag-win tayo, pwede tayo mag-win from 6 weeks to 8 weeks o tinatawag natin 8 months old. So, from there, magbilang ka ng 2 months bago muli isa lang yung hedgehog mo. So, yun yung ano, bigyan mo siya ng pahinga para makarecover yung dam doon sa kanyang pagbibreed. So, nag-anointing siya, mga ka-specs. Dinadilaan niya. Ayan, oh. Cute. So, yun yung mga cute na hedgehog natin. And, tingnan natin yung kanyang gender. It looks like male din, mga ka-specs. Picture niya ko yan. Male to male. O male. Ayan. Pag female kasi dapat dikit na dikit. Pero ang ganda niya. Halos konting-konti na lang yung kanyang puti. Ano? And napaka-dark nung ano. Meron siyang mask. Mga ka-spikes. Ayan. Ang ganda ng mask niya. So, dinidilaan niya yung ano natin. So, nag-anointing siya yung mga ka-spikes. Ganda ng ano niya. Workings niya. Ayun. At kung bago lang kayo sa channel na ito, ay huwag nyo naman pong kalimutang mag-subscribe. Paki-like nyo po ang video ito kung nagugustuhan nyo po. And again, mag-subscribe na po kayo. Paki-pindot nyo na rin yung maliit na bell icon para ma-notify kayo sa lahat ng mga bagong videos pa ni-upload natin. Ang cute niya. Mga ka-spikes, again, katulad ng mga nabanggit natin sa mga nauna natin yung video, hindi natin dapat basta-basta hinawakan yung mga haglets natin, lalo na pag bagong panganak. So, ito, ano na siya? So, nasa 3 weeks old na siya. So, ibig sabihin, safe na siyang hawakan. Dilat na rin ba siya? Ayan, nakadilat na siya ng konti, mga ka-spikes. So, ito na yung best time para hawakan din sila. Ganda ng kulay niya. Tingnan natin yung dalawa pa. Ito, may ano siya eh. Yung mask niya, tingnan nyo. Parang may puti pa siya sa mukha. Tapos, may nakatakip doon sa kanyang mata. So, pero may puti pa, ano? Sa mask niya. Okay. Kumakain na rin yung isa. Yung isa ganito rin, parehas din. So, meron tayong isang female at saka dalawang male. Yung isa kumakain ng mga ka-spikes. Tumitikim-tikim na siya ng food. Ayan na. Nag-uumpisa na silang tumikim-tikim ng mga food. Para tayong mayroong rambutan na ibang kulay. So, mga ka-spikes, bago natin tapusin tong video na to, hawakan din muna natin si Mami. Hindi natin siya napaliguan kaya yung kanyang kulay medyo nag-iba na.
And may mga stains na siya sa kanyang quills. So mga ka-spikes, siguro dito na muna natin tatapusin itong maiksing video ito. Pero bago natin tapusin, paalala mga ka-spikes, so alagaan natin mabuti itong ating mga matitinik na alaga. Sila po yung lagi ko sinasabi sa ano natin, sa ating intro na channel na matinik. So kaya matinik kasi marami silang tinik and malupet. Pet yun. So pet. Kaya malupet. So mga ka-spikes, maraming salamat sa patuloy na pagtuto, pagsama sa atin sa munting video natin ito. Magkita-kita po tayo muli sa mga susunod na episode ng Spikes and Fur TV.